kasama ko ang ating mother. Kasi today is Mother's Day, kaya ito na yung simpleng celebration namin para naman bigyan natin ng time ng ating mga moms. Ayan. Sa lahat ng mothers dyan, happy Mother's Day. Dito si Mama. So, ayan. Dito kami sa McDo. Sana namin gusto pumunta doon sa kabila. Sa may mag-inasal sana kami, guys. Kaso pagpasok namin ng mag-inasal, sobrang dami ng tao. As in, talagang sikat at nag-stop sila mag-serve for dine-in. Kaya dito kami sa katabi sa McDonald's. So ito lang yung simpleng celebration natin para ngayon Mother's Day. Para naman makalabas siya kasi ang tagal na yun guys, hindi nakakalabas. Today is Sunday sa lahat ng moms dyan. And happy Mother's Day sa lahat. The next day. May ano kaya, social distancing. Pwede magawa kahit kung hari nakakalaw sila. Puto ba ko? May gawin natin. Puno na kaya. Masakay kita, Gus. Masakay pag-birkan, kumahabang na kita doon mo. Nagbayad naman.
Gusto niya na magpakain. Hindi niya sa pagkakas. Did you enjoy the ride? Yeah, it's so fun. Okay, finish.